kayo na mag-aabang. Alasat lang yan, tapaat. Ha? Nag-live na. Because sasauti dakos. And chismis. Lagi kuamot no, nakasuha. Apit kag live ang naglablab ba? Ano, isungod i-live ko taglablab ba? Sinurana, nakaya ano, alaan lang din gusto. Kung isang tayo makaabang. Apit na. Da. Mana na? Dito sa side na ko lang. Dito sa side. Ano ba natin? Hello! Hi! Do washing. Washing this. Ano pangawagan dati? Ano pangawagan dati? Sintas. Sintas. Undong. Ano ti English na? Tama. This. I thank you. How are you? Thank you. Yeah, thank you. Oh, hello, Ahmed. Where are you from? Thank you. Yeah, thank you.
aso. Where are you from? Dapat everyday na Kinita mo sa mga ide kastaan. Ide, di mo yung pag-amin? Yun na. Where are you from? I'm 44 years old. I'm old. Ikaw mo dito ka sa tanong. From where are you? Are you from?
agla ba DJ ba to ni? Gado? Magtangsit ka. Where are you? Ah, English na def. English na. Ha? Nagbang si Deta tagko agap aso. No? Eh, Wala buksan mo na. adan sa pili ito mo pala. Kapay, bago mag. Tanong. Apa iti ko naman di makabuto ta sabon o di makugsama. Kabuga yan. Sibaw yan. Hello guys. Maglalaba ako ng listo ng sapatos. Kasi darating na ang pasukan. No, you first. Where are you from? May pasok na kaya naglalaba ako ng sapatos. Ito yung ano ng sapatos. Pangtali sa sapatos. Oh, I'm 20. Ah, very young. So young.
Inshallah. Nagmay kumawagti, agdigos, ag-upor takarayan eh. Pangin pa ng data. Maaga pa pero ang init, sobrang init. Ha? Nakatulad ka man, oh. Ah. Nakatulad ka, oh. Nakatulad. Basta nga talaga ako. Sakit dati sa ako. Ha? Kamanti may isang atak. Lapang.
Yeah, I know. Anong oras na tam? Pangaldawan? Maldaw ka? Ito ang fixed ba? Ha? Ito isa. Jay? Hangin din tuloy dito. Ha? Hangin mo. Kapit siya. Mukhang na siya. Graba ko dyan may ipapakang mo ka na. Diba?
Ito eh. Grabe na. Kaya mga hangin siya. Suami. Dupo dati, nawamot kayo. Buya. Ay, tapay lang. Papa na? Wala ka hanger? Alang araw. Tulungan ka mag-hanger lo. Tulungan ko siyang mag-hanger. Pag maglabas siya. Ay, pag naglalaba ako, hindi ako nakapatulong na mag-hanger. Pero siya gusto niya magpatulong sa akin. Tapos yun. Sa latag sa ito. Sa pag-hanger. Sa pag-hanger. Na. Burka. Jay. Uy, nagrupo. Ikam to pa Jay. Yan, naglalaba kami, guys. Lugma na. Yes, di ba? Malaw na ko. Mangilabang tutan dua. Nabalik ilingat. Kasi ka ba eh? Ano si Kalat? Si Kalat ay lang bata. Tuon. Basta. Ini. Ciao. Kay kunan head. Kunan. Alam mo tayo na. Wala na. Wala na. Tanya meninggal kita. Jadi meninggal. Susah. Nagbungga ko sa. Basta ka, nagbayag ka mo. Terbuka.
Dirabiin na idugsol ko dirabiin. Ito mga basa. Hindi mo lang tulog sleep. Siyem lang. Hindi mo lang tulog kalawon. Burung tabi sa mga. Pangmalat ko ano. Pagyan ng ti. Nagkat ang ti. Patis. Ano yun? Kaya ganis, batong palijay. Ito yung pinigig, salsalapay mo kamay. Yung pormuso niya. Burang. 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 Burang ka. Burang. Mayag kami. Spasa. Then, exactly.